That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. Mag-triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, Ma? Aba syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin, relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, Ma. Mark Cafe 5-in-1 + 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa lumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang nagpatan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good pa lumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang nagpatan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pare, mukhang di ka napapagod sa maghapon nating trabaho dito sa construction na. Ano bang sekreto? Wala pare, basta tamang timpla lang sa lahat ng bagay. Dapat tamang oras ng pagkain, tamang oras ng pagtulog, at tamang oras magpapawis para healthy tayo lagi. Gaya ngayon, tamang oras na para... Oras na para ano pare? Para mag-coffee break pare. Mahirap namang puro na lang trabaho. Kailangan laging may katuwang tayo. O ito, share tayo. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang katuwang natin sa maghapong trabaho. Iba ka talaga pare ko. Bilib ako sa'yo sa sipag mo. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available at the Generics Pharmacy and other drugstores near you. Kasangga at kalusugan. Coming up next. Coming up next. Coming up next. Ito na ang matagal ko nang hinihintay na aking makakasama habang buhay. Di ko talaga ipagpapalit. At sumpaman, siya lang ang aking #1. Mark Choco 9-in-1 + 1 chocolate drink with stevia. May sangkap na Goto Cola, Acai Berry, Spirulina, Chlorella at maraming iba pa na nagbibigay sa atin ng sigla sa ating pangangatawan. Healthy na, sarap pang kasama. Mark Choco 9-in-1 + 1 chocolate drink. Chocolate ng nam, healthy sa katawan. Mabibili na sa mga drugstore, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Another quality product of Jmar Marketing. Call them now at 0947-645-3153. Laging sulit ang umaga dahil kay Kasanggang Enjimar Camoyas. Good morning! Good morning! Wow! I feel good. I knew that I wouldn't. Good morning! Kasangga, kasangga at kalusugan. Sumasahing papawid ang programang Kasangga at Kalusugan. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, kasangga at kalusugan. Hanggang Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. Camonias. Camonias.
Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasangga at kalusugan. Kasama si Kasanggang Enjimar Camonias, isang mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programa Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Kasangga at kalusugan patungo sa responsableng mamamayan. Kasangga at kalusugan kaiiwan. Kasangga at kalusugan. Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. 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 Good morning. Good morning. Ang kailangan ng katawan, isang kape na maaasahan. Puro ang sangkap, tunay na may herbal. My Cafe 5-in-1 plus 1 maiibigan. Yes, maraming salamat at good morning sa ating mga tagapakinig, sa ating mga taga-subaybay. Malusog na umaga po mga parents kong minamahal. Good morning! Kumusta na po yung ating mga tagapakinig, lalo tigil siyempre yung ating mga suki, yung ating mga suki sa anumang sulok ng ating bansang Pilipinas. Kumusta po tayong lahat? Malusog na umaga. Good morning Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong buntag sa inyong atanan. Maayong adlaw mga parents kong minamahal. Magandang umaga! Magandang umaga! Tayo po ay napapakinggan ang programang Kasangga't Kalusugan nitong ating mga kasanggang mga parents dito naman sa ating lugar sa Kabisayaan at dito po naman sa Kalakhang Mindanao. Kumusta na po tayong lahat? Nawa po'y kayo'y maging malusog. Yung mga taga-subaybay natin sa bahaging ito ng Leyte Province. Pag sinabing Leyte Province, siyempre narito po naman ang lugar ng Tacloban City, yung ating syudad mga parents kong minamahal. Kumusta po tayong lahat? Maayong buntag mga parents ko. Maupay nga aga inyong atanan mga kasangga nating waray dito naman sa ating lugar sa bahaging ito ng Leyte Province. Kumusta po tayong lahat? Siyempre yung mga taga-Biliran, marami pala tayong taga-pakinig sa Biliran at malakas po yung ating produkto sa lugar pong ito. Kaya daghang salamat po sa inyo. Maraming salamat mga kasangga natin, lalo po sa bahagi din ng Leyte at itong lugar ng Eastern Samar. Good morning. Good morning! Good morning! Good morning po mga parents kong minamahal. Tayo po'y napapakinggan din sa lugar pong ito sapagkat may mga radyo po dito. Lalo po sa bahagi ng Western Samar, itong lugar ng Northern Samar. Good morning! Kumusta po tayong lahat? Malusog na umaga po mga parents kong minamahal. At batiin din natin ang isang malusog na umaga ang ating mga tagapakinig dito naman sa bahaging ito ng Kabikulan. Pag sinabing Kabikulan ay itong lugar po naman ng Sorsogon Province. Yung pong mga taga Sorsogon City, good morning. Magandang umaga!
umaga, magandang umaga. At syempre sa mga taga Masbate Province, Masbate City, yan po yung syudad, mga parents kong minamahal. At good morning din sa mga kasangga natin na ikinig sa bahagi namang ito ng Albay Province, lalo po sa mga taga Legazpi City at mga karatig lugar ng lugar pong ito ng Albay Province hanggang sa bahagi ng Camarines Sur, itong lugar ng Naga City. Malakas po tayo dito sa ating lugar at yung ating mga tagapakinig sa bahagi namang ito ng Catanduanes. Yan pong napakaganda yung lugar, yung island dito sa lugar pong ito ng Catanduanes, lalo po sa mga taga Virac Catanduanes. Good morning, malusog na umaga po mga parents kong minamahal. Kumusta na rin ang mga taga Daet, yung lugar ng Camarines Norte. Tayo po napapakinggan dito po naman sa bahaging ito ng Kapalungga, Santa Elena, Paracali. Yan, mga taga Daet, good morning, malusog na umaga po. Welcome sa ating programang Kasangga't Kalusugan. Daghang salamat. Marhay na aga sa mga taga Bic po at kayo'y andyan palagi at nakasubaybay sa ating programa at siyempre kumukonsumo ng mga mabibisang produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Kasangga, kasangga at kalusugan. Good morning Calabarzon area, yung mga taga Mimaropa, good morning. Lalo tigit sa ating mga tagapakinig, mga kumukonsumo ng ating produkto dito naman sa bahaging ito ng Marinduque Province, Santa Cruz at itong lugar ng Buwak. Mga taga Torrijos, good morning, Buena Vista. At marami din tayong tagapakinig dito naman sa bahagi ng Balanacan Port. Good morning po, malusog na umaga, salamat At kayo'y laging andyan. Tawid tayo naman sa bahagi ng Romblon Province. Ang Romblon po ay lagi pong may mga produkto tayo. Alaga po yan ng company, mga parents kong minamahal. Hanggang sa bahagi po ng Mindoro, sa bahagi ng Batangas, itong lugar ng Palawan. Yan, mga produkto natin andyan po, mga parents kong minamahal. At kung sakali po't naghahanap tayo, mayroon naman tayong TGP, The Generics Pharmacy. Nationwide po yan, mga parents kong minamahal. Kaya yung ating mga naghahanap ng produkto, hindi tayo mahihirapan dyan. Kumusta po tayong lahat? Malusog na umaga. At syempre good morning din sa ating mga tagapakinig dito naman sa bahagi ng Lucena City, Quezon Province. Kumusta po tayong lahat? Malusog na umaga. Ano po? At tayo po may napapakinggan sa iba't ibang municipalities. Then sa Metro Manila, dito sa Kalakahang Luzon or North Luzon, sa Central Luzon, tayo po ay napapakinggan ng programa. Maraming salamat po At nawa po kayo maging malusog sa pagkonsumo ng ating mga produkto. Good morning sa ating mga tito, mga tita, lagi nakasubaybay. Siyempre hindi natin pwedeng makalimutan tong ating mga lolo at mga lola, sa lahat po ng senior citizen. Good morning, welcome sa ating programa. At yung ating mga tagapakinig naman na laging nakasubaybay sa atin, syempre itong lugar pong ito naman ng Infanta Pulillo area. Yan, good morning, welcome sa ating programa. At sa mga nagmimensahe sa atin sa 091827-77888, maraming po salamat. Nawa po kayo'y maging malusog. Ako po ang inyong lingkod, walang iba kundi si Kasanggang Enjimar Camonias. Hayaan po ninyong kayo'y aking paglingkuran. Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. Enjimar Camonias. Camonias. Narito ang mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated na dapat tangkilikin ng ating mga kasangga. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapeng ang sarap ng natural. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink. Ang masustansyang inuming tsokolate. Choco linamnam, healthy sa katawan. Mark Cafe Brown Rice Coffee with Stevia. Ang kapeng bigas na may herbal extra. Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix. Ang pinaghalo-halong katas ng prutas with Stevia. Mark
Capsule, herbal food supplement with vitamin C. Mag-Mark Capsule araw-araw para always kang healthy. At Mark C, Vitamin C plus Zinc, ang purong vitamin C ng ating mga kasangga. Mark Up Capsule Food Supplement. Mag-Mark Up Capsule araw-araw para always kang ready. Mark Stevia Food Supplement, ang pampatamis na walang worries sa mga inumin at pagkain. Gandang natural. Herbal soap para sa malinis na kutis. Well Scent Oil Liniment, ang panghaplas na mabisa sa pananakit ng katawan. Mabibili sa mga butika, grocery at tindahan na malapit sa inyong lugar. Available din sa Jmar Marketing Online Shop sa Lazada, Shopee at TikTok. Call them now at 0947-645-3153. Ang Mark C ay nutritional supplement na mayroong sodium ascorbate, sodium salt at ascorbic acid o ang tinatawag na vitamin C plus zinc para mas lalong mapalakas ang ating katawan at para sa pamilyang may saya at ligtas sa anumang karamdaman. Mag-Mark C ascorbic acid plus zinc araw-araw. Pagdating sa health tips, hindi ka mabibitin. Maraming baon si Kasanggang NG Marcamonias. Magbabalik ang Kasangga at Kalusugan. Ang bagong food supplement na pwede sa kalalatihan at kababaihan na nagtataglay ng Macaroot Extract at Tongkat Ali Extract upang mabalanse ang hormones sa ating katawan para sa pang-araw-araw na aktibidad. Ito ang Mark Up Capsule Food Supplement. Uminom araw-araw para always kang ready, kasangga. Jimar Camonias. Jimar Camonias. Jimar Camonias. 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 Tayo magtrabaho, magpanat ng buto, tulungan ng magulang nyo. Balik po tayo sa programang Kasangga't Kalusugan. Good morning sa ating mga tagapakinig. Good morning sa ating mga minamahal na mga parents and mga sulok ng ating bansang Pilipinas. Yung ating mga produkto, mga parents kong minamahal, pwede nating mabili sa TJP Generics Pharmacy. Yan po ay buong bansang Pilipinas. At pwede rin kayo sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Basta't hanapin natin ang Jmar Marketing Online Shop Store para maging tama ang produktong ipadadala po sa inyo. At nawa po kayo'y maging malusog sa pagkonsumo ng ating mahuhusay na produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Tulad po ng ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Siyempre ang Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink. Chocolate namnam, healthy naman sa katawan. At siyempre, Mark Cafe 9-in-1 plus 1 with brown rice extract. Yan po yung kapihin natin sa umagahan eh. Then meron tayong Mark Juice 9-in-1 plus 1 drink mix. Mark Capsule Herbal Food Supplement. Mark Stevia Alternative Sweetener. Mark C Vitamin C plus Zinc. Ang vitamin C puro. At itong Mark Up Capsule Food Supplement. Gandang Natural Herbal Soap. Yan ang ating mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Available sa mga drugstore, pharmacy, grocery. Malapit po naman sa ating mga lugar. Kumusta po? Malusog na umaga. Bigla kong naalaala yung ating mga tagapakinig dito naman sa bahagi ng Mindoro Province. Kumusta na po mga taga Mindoro? Malusog na umaga. Tayo po ay napapakinggan sa buong probinsya nitong lugar po ng Mindoro. Ano po? Yan po hinati po yan. Yan po sadyang yan po sadyang may pag-itan yung pong Oriental Mindoro at Occidental. Tayo po na may namamasyal sa lugar pong ito lalo po sa bahaging ito ng Nauhan, Oriental Mindoro. Ano po? At dito po sa bahagi po ng Kalapan, tayo po ay laging nakakarating sa lugar pong ito.
Kaya good morning sa mga taga-Kalapan, malusog na umaga po. Welcome sa ating programa. Konsumuhin po natin ang mahuhusay na produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Ito po may available sa mga drugstore, pharmacy, grocery malapit sa ating lugar. Ha? Lalo po sa mga taga-lugar pong ito ng Victoria, mga taga-Pula, good morning. At nakikinig po ang mga taga-Pinamalayan. Ha? Kumusta po ang mga taga-Pinamalayan? Mga taga-Gloria, Bansud, mga taga-Bungabong, good morning. Ha? Kumusta po tayong lahat? Itong lugar po ng Mindoro, ito po ay isa po sa maraming produkto ang Jmar Herbs Incorporated. Lalo po dito sa mga taga Rojas, Rojas, Oriental Mindoro at dito sa mga taga Mansalay. Ang medyo mahirap po mga parents kong minamahal, yung access po natin medyo talagang medyo nahirapan din tayo sa bahagi pong ito ng Occidental Mindoro. Pero ito naman po ay nararating ng ating produktong Marcafe. Ano po? Sapagkat mga parents kong minamahal, ito po ay sadya po nating pinangarap na magkaprodukto, lalo po sa bahaging ito ng Abra de Ilog. Yung mga taga-lugar po ng Mamburao, yung mga taga Santa Cruz. Ito po ay bahagi po ng Occidental mga parents ko. At dito naman po sa may bahaging ito ng Sablayan, Rizal, San Jose. Yan po ang nasasakupan po ng Mindoro Province, Oriental at Occidental. Dito po mga parents kong minamahal ay talagang yung ating produkto ay number 1 pong tinatangkilik ng mga taga Mindoro Province. Kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga taga Mindoro Province. Sapagkat simula't simula po ay hindi po natin kinalimutan ang mga masusustansyang produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Ano po? Kaya thank you po ng marami sa inyo mga kasangga kong nakikinig dito naman sa ating programang Kasangga't Kalusugan. Buong bansang Pilipinas tayo po ay napapakinggan ang programang Kasangga't Kalusugan. Kumusta po yung ating mga kasangga habang tayo po ay humihigop ng masarap na Marcafe 5-in-1 plus 1 coffee mix at itong Mar Choco, itong Marcafe with brown rice extract. Kasangga at kalusugan. At ngayon, narito ang inyong balitang pangkalusugan. Sa Kasangga at Kalusugan. Balitang pangkalusugan. Kasangga at kalusugan. Jmar Camonias. Jmar Camonias. Baka po hindi natin alam na mayroon tayong mahusay na kapsula, yung food supplement natin with Saw Palmetto. Ano nga ba yung Saw Palmetto mga parents kong minamahal? Yan yung halaman na nakatutulong para po sa pagpapalusog ng ating prostate mga parents kong minamahal. Ang mga kalalakihan naman, siyempre naman ang hindi po nawawala sa atin siyempre bilang lalaki ay yung prostate glands. Ano po? Yan po yung isa po sa organ natin na medyo sabi nga nauuso po yung panghihina o yung pagkakasakit ng ating prostate mga kalalakihan. Lalo kapag tayo po ay 45 na pataas, dapat medyo inaalalayan na po natin yan. Marami po yung dahilan kung bakit po ang prostate ay namamaga, nai-enlarge. Una po yung infection. Yan palang pagmamaga ng prostate, yan po pala ay parang sa tawag dito, yung infection, yung siguro maaring kakulangan sa pag-inom ng tubig
Maaring pinipigilan natin ang pag-inom ng maraming tubig. At isa pa, yun nga, nadidehydrate tayo. Hindi po. So, isa pa, may mga ibang problema rin kung bakit po nagkakaproblema pala ang prostate. Yung pong namamana, mga parents kong minamahal. Namamana natin eh. So, kaya pag tayo umidad po ng 45 pataas, dapat po yan pala na-o-observe na rin, na ipagagamot o na ipacheck up pala. Na ipacheck up para po naman siyempre maalagaan para hindi mapabayaan sapagkat parang nauso na ngayon tinatawag na prostate cancer So yun po mga parents kong minamahal. Anong dapat nating gawin Meron tayong sabi nga food supplement na pwedeng makatulong para mapalusog natin para maprotektahan natin ang pagkakaroon ng problema sa pamamaga ng prostate. So kung pinakamaganda sa lahat, pumunta kayo sa mga espesyalistang doktor. Ipa-check up po natin, wag ho kayo mahiya Kung kailan malala na, saka tayo mawawala yung hiya dahil masakit na So ngayon pa lamang kung kayo ay nakakaramdam ng mga paputol-putol na pag-ihi, pa-check up po natin. Maaring ayon po sa research, maaring yung urinary tract infection, isa po yan sa nakaka-trigger ng isang pamamaga ng ating prostate, mga parents ko. Kung yan po ay may sasangguni natin sa mga expert, sa mga espesyalista, maaari po tayong makaligtas sa anumang kahihinatnan ng ating prostate. Dapat hindi na po dumating doon sa punto na kayo po ay sabi nga ay mauoperahan. Dapat yun na maiwasan na lang. Gamutin na lang agad as soon as possible. So yun po mga parents kong minamahal, at kung sakali po kayo ay may tinutumar na gamot, ay pwede nating isabay itong ating mark-up capsule. Mga parents kong minamahal, pwede nating isabay po ito. Sana po mga parents kong minamahal, kahit wala tayong problema sa prostate, dapat ating palusugin. Dapat mahadlangan natin. I-prevent ho natin yan mga parents kong minamahal kaysa tayo maggamutan. Pero kung sakali talagang may gamutan abay pwede nating isabay itong ating mark-up capsule food supplement sapagkat ito'y nagtataglay ng iba't ibang klaseng herbal extract tulad ng horny goat extract, itong maca root extract at Sungarian cinnamomum extract, tongkat ali, at itong number 1 pong sangkap din niya, ito pong saw palmetto. Yung saw palmetto mga parents kong minamahal, yan po isang klaseng halaman. So yan po ay nakatutulong sa pagpapataas ng testosterone level at libido sa mga kalalakihan. Makatutulong din po ang saw palmetto na sangkap ng ating mark-up sa mga kalalakihan na kararanas na paunti-unting daloy ng pag-ihi, benign prostatic hyperplasia. Bukod po sa kalalakihan, may benepisyo rin po ito sa mga kababaihan na may PCOS, polycystic ovary syndrome, mga parents kong minamahal. Kaya kung ako po sa inyo, mga kasangga, huwag nating kalimutan yung ating isang special na kapsula. Ito pong mark-up kapsula. Ito po ay available po sa mga drugstore, pharmacy sa ating lugar. Yan po ay pwede rin nating mabili sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Basta hanapin nga lang natin siyempre Jmar Marketing Online Shop Store, mga parents kong minamahal. Kaya sa ating mga tagapakinig, ngayon pa lamang po pagkatapos ng ating programa at napakinggan nyo ito, ay kayo po'y maghanap na ng mark-up capsule food supplement. Mag-mark-up capsule araw-araw para always po tayong ready, mga parents kong minamahal. Mag-mark-up capsule na, mag-mark-up capsule na, makakatulong sa ating katawan, pampasigla. Mag-mark-up capsule na, mag-mark-up capsule na, ito'y pangpalakas at para always ready ka. Mag-mark-up capsule na, mag-mark-up capsule na, makakatulong sa ating katawan, pampasigla. Mag-mark-up capsule na, mag-mark-up capsule na, ito'y pangpalakas at para always ready ka. Mark Up
Capsule Food Supplement. Mag-Mark Up Capsule para always kang ready. Para sa mas maraming kalaman patungkol sa Mark Up Capsule Food Supplement. Ako po si Hiner Cadiz, taga Sariaya, Quezon po. 43 years old. Simula po nang marinig ko ang programang Kasangga't Kalusugan, ang Mark Up Capsule Food Supplement. Gumaganda po ang aking blood circulation. Ang kagandahan po sa Mark Up Capsule Food Supplement ay sinasabay ko po sa aking maintenance. Para po sa ating mga parents, bumili na po kayo ng Mark Up Capsule Food Supplement. Magaling po ito. Ugaling makinig araw-araw sa ating programang Kasangga't Kalusugan para mas marami pang malaman patungkol sa mga produktong herbal. Mabibili na ang Mark Up Capsule Food Supplement sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa ating lugar. Kayo po ay nakikinig sa programang Kasangga't Kalusugan. Hatid sa inyo ng Jmar Herbs Incorporated. Nationwide. Isa na namang masayang balitaktakan kasama si Kasanggang and Jmar Camonias. Jmar Camonias, Camonias, Camonias. Maraming salamat po sa ating mga tagapakinig sa anumang sulok ng ating bansang Pilipinas. Kayo po ay nakikinig sa programang Kasangga't Kalusugan. Bukas po ulit tayo mga kasangga, mga parents ko. At babati po ako ng happy birthday sa mga kasangga nating nagbe-birthday sa araw na ito. Happy birthday! At sa mga nagdaraos naman ng anibersaryo ng kasal, happy anniversary. Congratulations and celebration. Sa mga nagtataglay ng karamdaman, dalangin po namin ang maaga niyong pagaling. Idalangin po natin sa buong lumikang ating karamdaman. Maniwala kayo, gagaling po kayo. Salamat po sa bahaging technical. Daghang salamat mga kasangga. At nakasama natin sa FB Live ang ating kasanggang Hernan Oribe. Sa mga paliwanag, may kaugnayan sa ating mga sangkap. Nariyan naman si kasanggang James Banyaga. At sa atin naman kasanggang News Update, nariyan si kasanggang Arvin Enriquez. Ako po naman ang inyong lingkod mga parents kong minamahal. Walang iba kundi si kasanggang Jmar Camonias. Dito naman sa nag-iisang programa, ang programang nakapagpapalusog sa atin, ang programang Kasangga at Kalusugan